Si Crisostomo po ay kasal kay Maria Clara. Pinatay ni Crisostomo si Maria 20 months 20 months ang lumipas ang kamatayan ni Maria, pinakasala ni Crisostomo si Gloria na walang marriage license. Namatay si Crisostomo, ang kanyang anak kay Maria ay nag-file ng petition to declare na ang kasal niya kay Gloria ay void dahil nga walang marriage license. Sinabi uh, ni Gloria na hindi na kailangan ng marriage license kasi nga nagsasama na sila ng 5 years bago ang kanilang kasal. Tama ba si Gloria? Mali. Sabi ko nga, okay, yung five-year period, kailangan ulang legal impediment. Ibig sabihin, yung five-year period, dalaga si babae, binata si lalaki para para makonsider as an exemption na hindi na kailangan ng marriage license. Don't forget, ang pagsasama nilang dalawa is characterized by exclusivity. When I say exclusivity, kailangan nagsasama talaga sila bilang mag-asawa kasi hindi naman maging exclusive kung marami siyang girlfriend, marami siyang kalibin, hindi ganun. Kailangan, is, siya, siya, lang, sila lang dalawa ang nag-kalibin noong five-year period na yan. Tsaka sa situation na to, kahit namatay yung previous ano niya, mm. uh, papasok, Wife. kailangan mo pa rin uh, bilangin 5 yes, five yes, yes. years. Oh, so, kung uh, yan, magbilang na kayo from the time na ngayon, gusto mo yung mag-live in, magbilang na kayo na ngayon, oh. May 13. Oo, oh, oh, tama. Oh, so, May 13, magbilang na kayo five years from today. Oh, yan. Pwede yan. Pwede yan. Kung five years from today, yung five years ah. na yan, kung walang, wala, binata si lalaki, okay. dalaga si babae, hindi na kailangan ng marriage license. I thank you Mark. Thank you mm -hmm. kong Migs. Base sa problem nating na din pong tinugunan ngayon, si Crisostomo at Maria ay hiwalay. In fact, walang annulment. Ang kasal ba ni Crisostomo at Gloria ay valid? Hindi. Kasi bakit hindi? Kasal siya sa una eh. Kasal mm. siya ni Maria Clara. Mm. So hindi siya pwedeng magpakasal ni Gloria. So ibig sabihin, bago ka magpakasal, kailangan binata ka, dalaga ka. So that's one of the requirements. Otherwise, the marriage is considered bigamous marriage, and a bigamous marriage is considered a void marriage. Ibig sabihin, void from the very beginning. Alright. Uh, okay, mark ang mga kaanak ni Crisostomo, same problem pa rin. Hmm. At ni Maria Clara, may karapatan ba mag-file ng petition to declare yung kasal ni Crisostomo at Gloria ay walang bisa pagkatapos ng kamatayan ni Crisostomo? Y 'Yun din ang question. Pwede ba ang anak mag-file ng annulment of marriage? Okay, lang parties. Hmm. Depende yan. Pag voidable marriage, kailangan parties talaga mag-file. Pero pag void marriage, kahit kaanak pwede mag-file. Bakit? Kahit, kahit patay na nga parties eh. Kahit patay na, yung tatay or, or yung, yung husband or, or yung, asa, or yung babae, patay na, pwede yung anak mag-file ng petition for nullity of marriage. Because void marriage can be attacked collaterally. Hindi kailangan directly. For example, but kailangan mag-file ng petition for nullity of marriage because it may affect the legitimes, Sino bang illegitimate child or illegitimate child? Determination of heirship or yung tinatawag na settlement of the state. So, sino ba? Uh, ilan bang share sa ni anak number A? Uh, letter A, anak letter B, anak letter C. So, in that case, pwedeng i-question yung tinatawag na validity of the marriage in the settlement of the state. All right. So, as a general rule talaga, dapat yung spouses talaga, diba? di ba? Kasi sila yung may alam kung may Kaya, impediment, yes. kung merong problema sa kasal nila. O paano patay na? Tapos, oh. ang pag-usapan, legitimate ba itong anak natin or illegitimate? Kasi, iba yun eh. Kasi, ang, ang legitimate, buo. Ang illegitimate, hati lang, kalahati. So, pwede yan, through, through the settlement of the state, pwede i-question mo yung validity of the marriage.